Matikas na pulis. Matapang at walang inuurungan. Siya ang policeman slash model at tinanghal ding Mr. International 2014 na si Mariano Flormata Jr. o mas nakilala bilang Neil Perez. Dito sa Tondo, Manila, naninirahan ang gwapong police turned model na si Neil Perez. Mahigit 10 taon na sa serbisyo si Neil bilang isang pulis. Noon pa man, alam na raw niya ang panganib na kaakibat ng kanyang napiling tungkulin. Ang trabaho mo as it is, delikado na eh. Na-assign ka din ba sa explosives? Oo, dati ako sa Special Operations Unit. Yes, eight yes. Years din, then nung nanalo ang Mr. International. Oo. Na-reassign ako sa Police Community Relations. Nang pasukin mo yung pagiging police, parang sabi nila pag ganyan, parang yung isang paa mo nasa hukay na rin. Ganun ba yung mindset mo na anytime may pwedeng mangyari sa'yo? Ano eh, pinasok ko ito, parang handa ka na itayang buhay mo para sa tao. Ganun. Bagamat handang mag-alay ng buhay para sa bayan, tila nabigla pa rin daw si Neil nang masangkot siya sa isang aksidente noong June 1, 2018. Mga anong oras ba to? Mga alauna, alas 2 na yata. Nang madaling araw. Tapos pagbaba ng tulay, nagulat ako. Yung kalsada sira. Tapos may parang hams na bakal na gano'n. Lumipad ako doon eh, sa part na yun. Tapos, nabitawan ko yung manubela. Tapos slide ako. Tapos wala na akong naalala. Sa Baseiga po. Mauwi na po kami. Mauwi na po kami. Pagkakit po namin ng tulay, bigla na lang may sumulpot na malaking motor. Na walang drive. Wala pong driver. Kaya kala namin nakayukulang. Yung pala na-disgrasya na po. Pero nang mailawan daw ng parating na truck, doon na lang nila nakita ang katawan ni Neil. Naiuwi pa raw si Neil ng tatlong batang nagligtas sa kanya at dinala siya sa kanilang bahay. Paano ka raw nadala sa bahay? Ayun, nakakakwento sa akin ng mama kasi wala na akong alam nun. Dinala ako ng tatlong bata dito. Paano nila nalaman kung saan ka dadalhin? Turo ano lang ako ng ano, sabi ko lang, sabi ng bata, oh, saan ka ba? Sabi ng bata, oh. Parang ganito, Kirino. Parang nung narinig ko yung Kirino, yun na, sabi ko naman. Hindi kasi basta bigla na lang siyang dumating sa bahay. Nakita ko siya, may dugo sa kamay, may slight na sugat sa mukha. Tinanong ko siya, nakipag-away ka ba? Hindi siya sumasagot. So pagpasok niya, pinungasan ko yung sugat, ilinis ko. Sabi ko, ano ba anak, ano ba nangyari talaga? Sabi niya, ang sagot niya sa akin, para lang akong lumulutang. Sabi niya doon, so siyempre, natakot ako. Sa ospital, pansamantala raw nagkaroon ng memory lapses si Neil. Kasi nung pag tinatanong mo siya, o kilala mo ba ako, nakatingin lang siya, hindi naman siya sumasagot. So, sumagi sa isip mo na baka mamatay ako? Pakiramdam ko, ano na mangyayari sa akin? Kasi gising ako tapos baka dumating yung oras na biglang mag-shutdown yung utak ko, ganun. Sa ngayon, lubusan nang gumaling si Neil, maging ang kanyang big bike na ipaayos na rin niya. Malaki raw ang pasasalamat ni Neil sa tatlong binatilyong nagligtas sa kanya sa kapahamakan. At ng araw na yon, proud na ipinakilala sa amin ni Neil ang dalawa sa kanyang naging tatlong bayani. Ito nga pala si Jordan. Jordan. At saka si Joben. Joben, yung isa, anong pangalan niya? Jonathan. Tatlong Joe. Una pa lang nung na-accident at naging okay ako, pinahanap po na sila sa kuya ko. Ayun, na-meet nila si Sunny. Yun ang nakakita sa kanila. Okay. At yung unang pagkikita matapos yung naging aksidente, ano yung sinabi mo sa kanila? Pasalamat agad ako. Tapos kumain kami. Yun. Tapos sabi ko, sana matulungan ko pa kayo. Hindi pa ito matatapos, sabi mo na lang sa kanila. Ano bang pangarap mo? Gusto mo naman maging balis? Neil, your message sa ating mga viewers at sa mga bata. Ayun, message ko sa kanila, ayan, sana kayo yung magiging modelo ng mga bata na hindi, kahit gipit kayo, kahit hirap kayo sa buhay, handa kayong tumulong nang walang kapalit. We are proud of you, kay Joven, kay Jonathan, kay Jordan. Para kay Neil, masasabing ito na raw ang kanyang pangalawang buhay. Kaya naman hanggat kakayanin,
Gugugulin daw niya ang kanyang panahon para tumulong naman sa iba. Anong aral ng tunay na buhay ni PO3 Neil Perez? Ano, yung pagtulong sa kapwa. Number one yun. Yung walang inaangad na kapalit, di ba? Magdasal lang lagi. Magpasalamat.